Mga kaharabas. Hello. Mga kabusing. Ngayon kabusing, ang kaanoy natin ay magmumukbang tayo. Mukbang tayo ngayon mga kabusing. Mukbang, Asadong tinga ng baboy. abangan nyo. Ay, papakita namin muna yung yung niluluto namin. May na tayo dito, video. Balikan nyo na lang. Tingnan yung mga past videos namin. Okay. Okay kayo. Kita namin. Kabusing. Ito na pala kabusing, no? Ating mukbang. Pamuno ba? Paanoin na natin ang sabaw kabusing. Kakainin na natin yan. Update kabusing. Ayun, no? Wala na yung sabaw kabusing. Kuntiin pa natin ang sabaw at hahanguin na natin. Kakain na tayo. Ayan. Hello kabusing, ito na kabusing, no? Luto na. Patayin na natin. At alam nyo ng kasunod nito. Chap-chapa na. Kain na na. Pagkata kabusing. Pati ang motor boss. Tara, switch ba dito? Ayaw na, katuro ba? Oo. Ayaw na lagi. Ito ba? Mag-isip ka. Na. Mukbang tayo mga kabusing. Wow! Umpisa na. Haba na, hababan. Huwag. Buwad sa kasili. Tinuod. Masyado kayo. Kain tayo. Mga kaharabas. Busing pala. Nakakapulot na.
Gusto pa to change. Namaos na ibang pwede yun naman.
Salamat.